Naka-experience na ba kayo na nagbiblink ang key indicator ng NMAX mo? Ang mga dahilan ng pag-blink ng key indicator ay malayo ang remote o may interrupsyon sa signal. Pero madalas ay mahina na ang battery ng remote at kailangan na natin itong palitan. Ang battery ng remote natin ay CR2032. Ganito rin ang mga CMOS battery ng mga computer. Ang halaga nito ay nasa 69.75 to 80 pesos para sa 2 piraso. Mabibili ito sa Ace Hardware, DIY, All Homes, Electronic and Computer Store. Doon kayo bumili kasi mas mura ang presyo doon. Sa pagtanggal ng battery ng remote, kailangan lang nating gumamit ng pick. Ilagay lang ang tamang posisyon ng battery at isara ang case. Matapos mapalitan ng bagong battery, isa sa mapapansin nyo ay lalakas ang signal ng remote nyo at hindi na magbiblink ang key indicator.